Very supportive po siya. Yun ang maganda eh. Actually, yung big bike ko na ginagamit ngayon, regalo niya sa akin yun last year ng February. Oh, sana ganun. Opo. Shout out, Doc. Shout out, Doc. Sana all. Tapos, yun, sinurprise din po niya ako dun sa sport bike na ginagamit ko naman pan-truck. Okay. Okay. Sport So lahat bike. ng mga kailangan ko pang motorcycle tsaka pang motovlogging, pinoprovide niya as in every time na may event ako, Wow, nandiyan talaga. siya yung taga-video, Wow. yun, kaya very supportive husband. Meron ng editor, may asawa na, Correct. may taga-video pa, may PA pa. Yung siglahan ng motor. Ma'am Clara, kung hindi ka motovlogger, ano ka ngayon? Tambay po sa clinic namin. So, housewife. Hindi po, sa clinic po. So, Bali ako kasi nagmamanage ng clinic namin. Wow, very good, very good. So, businesswoman pala si Ma'am. So, dali naman natin kay Boyet ngayon, Boyet. Boyet, pagiging isang motovlogger, mahirap ba? Paano mo to, anong mga ginagamit natin? Bilang isang motovlogger, talagang sa nagsisimula, napakahirap. Sobrang hirap kasi kailangan mo papansin sa mga kilala mo. Siyempre, Normal yun. Kailangan mo na followers. humingi ng suporta, di ba? Sa mga kaibigan mo, sa Correct. circle of community mo. Pangatlo, paano ka makikilala ng mga viewers mo? Yun ang pinakamahirap. Mahirap pala nun, ano? So, dapat, So ito ngayon, ano ito nasa harapan natin? Anong tawag dito? O diba, ang ganda-ganda naman ito. Diba, saan all? silver play button. So, just recently natanggap natin to last month of February. So, Wow, next congrats to 100K that. subscriber. 100K subscribers sa YouTube. Yes. So, ano ba to? Ang isa bang pagiging dadali naman natin kay Nardo. Nardo, ang pagiging isang motovlogger ba, ito ba ay profession o hobby lang? Nung una sa akin, hobby siya. Oo. Kasi may work ako, at the same time, sinisingit-singit ko siya. Okay. Na mag-motovlog. Oo. Tinatry ko na hanggat maaari weekly and then makapag-upload. Ang challenge lang doon is lahat naman yan sa mga nag-uumpisa, gano'n. Kahit sa mga hindi nag-uumpisa, yung kung konti lang yung views mo, parang natatabangan ka. Pero sabi nga nila, hanggat may isa na nanonood, Okay yun. ipagpatuloy mo lang. Okay, tanong na, balik natin kay Ma'am. Nag-iisang prinsesa natin. Ma'am Clara, nang nagsimula ka as a motovlogger, yung konting yung follower, ito ba pinanginaan ka ba ng loob? Sa umpisa po, talagang parang kala ko walang magpa-follow hanggang Yes, sa oo. napansin namin Mhm. na lumalaki siya. Mhm. Tapos, syempre, depende naman din yan sa content kung ano yung mga ina-upload Yes, mo. correct, oo. Kasi hindi naman po lahat ng content mo Oh, yes. laging malakas yung views, may mga nagre-react. Kaya paswertihan na lang po talaga sa mga Oo. ina-upload. Kasi ang balita ko sa motovlogging, di ba? Depende ko ano i-upload mo, kung ano yung ganda ng video mo, hindi mo masasabi kung maganda eh. Magandang, tama nga yung sinabi nila, di ba? May maganda kang upload, pero maganda yung video mo, pero hindi pinanood. Kung ano pa yung maiksing video at hindi maganda, yung pa yung million views. Di ba? So, swerte yan din talaga. So, Sir Boyet, balik ka sa'yo. Yes. Mas tatlo to, question para sa inyo Sa, di ba may mga kanya-kanyang brand tayo? So, kanya-kanya tayong ambassador or influencer ng isang company na naka-tie up tayo. Ito ba, nangyayari ba yung mga brand wars like, yan, nangyari nga sa Boss Iron Man na tinakpan yung mga logo na nangyayari ba yun? Yes, pwede mangyari yun kasi siyempre, minsan may mga event ka pupuntahan, same yung pinopromote na ni-sponsor mo. Ay, okay yun. So, possible talaga na magkaroon talaga ng conflict. Siyempre, andun ka sa event na yun, invited ka, nakakayanin sa nag-invite sa'yo, di ba? Okay. Paano mo gagawin yun? Paano mo ipopromote din yung So, sponsor mo nangyayari. versus the event? Okay. Depende sa sitwasyon. Ma'am Clara, paano naman natin na-handle to? Yung base sa experience ko po, lalo na sumali ako sa Boss Iron Man. Yes, no? oo. Dahil nga po, major sponsor itong Yes, brand na to. shoutout mo na kung anong sponsor mo.
Philippines, Bosch Auto Parts Philippines, GE Philippines, Yun. Checkpoint Auto Care Ordaneta Techographics, Baka naman. Medium Gears, kay Chispat Apparel Design by GPM Bowlers po. Tapos kay ano po, Fuso Pangasinan. Okay, hello yan sa mga sponsors nila. Kami ang nagpaparamdam. Okay. Regarding naman po dun sa question Yes, ni Sir. handle how you handle Opo. ko rin. Bali, yung visa na experience ko po na dahil nga may major sponsor, Yes, correct. i-inform ko po si Enyos about po dun sa Event, oo. yes po. And then sabi naman po nila, is respect naman po nila yung major sponsor, kaya okay lang naman po na magsuot ako nun. So kaya inalaw naman po So, nila. ang pwede natin gawin bilang isang ambassador ng isang company is to respect the others. Yes po. Kasi syempre, you invited dun sa event na yun na invitation eh. Hindi naman nila alam kung ano yung brand na dala mo. Is to respect lang, is to go there, pero no brand wars. Yes po. No Okay. problem. Sir, paano mo ina-handle to? Alam ko ang dala mong tires IC, CST. CST, tapos ang dami nating tires na nating napupuntahan, di ba? Yes po. Bali, yun, tama nga po yung sabi nila Sir Boy at Ma'am Clara na kailangan talaga respeto dun sa brand na hawak mo Oo. o dun sa brand na kung may sasalihan ka mang events. And yun sa akin, bago pa lang naman, January pa lang ako pinapirma ni CST. Maraming salamat po CST, sa hello. pagtitiwala. Ayan, sa No to Brand Wars naman talaga. Yes, And ang first time ko lang na event is yung dito sa Pangasinan. Yes, Nagkaroon lang siya ng parang comparison ng sales. Yun pa lang naman yung aking na-experience na event. Sa akin, no? Ako naman, di ba? Being a motovlogger din. Sa akin, ang hirap din naman kasi ng punta ka sa isang bagay, ikaibigan mo lahat na doon. Kaya tama lang naman yung no to brand wars. Guys, ito lang yung pwede kong sabihin sa paalala sa akin. Kung may pupuntahan kayong event, tapos hindi yun yung brand nyo, respect na lang natin. Kasi yun din, yung time na darating yung time na sila darating sa event mo, i-respeto ka din nila. So, you respect lang. So, umiikot lang yung trend sa motovlogging kasi. So, ito naman, dating naman tayo, sir. Kung naman tatanong niya. An issue about BMIC. Balita, ipapatigil to. So, dahil sa mga nangyari sa BMIC, ano ang pakiramdam mo? Pwede ba itigil to or ano? Ano ba dapat gawin? Okay, regarding sa BIMC, ito yung take ko. Since ako hindi pa ako nakakapaglaro Yes, ng BIMC kasi wala naman po akong big bike, wala akong malaking maxi scoot, ganun. Doon sa mga nangyayari kasi is medyo nakaka-alarma din yun kasi maraming disgrasya. Yes. Pero at the end of the day naman, yung participants yung magdadala nun eh. Hindi naman Correct. yung nagpapalaro, yung sponsor, ay yung organizer. Kasi sila po nagpapaalala. So since endurance to, inulit ko po, ang endurance ay hindi po race. Hindi karera. Endurance challenge po ito. Ang china-challenge mo po ay yung sarili mo. At Hindi po, kakayahan. yung kakayahan mo na maka-finish kung ilang kilometers yung sinet ng organizers at ilang oras. Yun po, hindi po siya race. Kaya nasa gobyerno na natin kung ano yung magiging desisyon nila. Pero para sa akin, sana wag nilang ipatigil. Gumawa sila ng ibang parang i-tweak nila yung kanilang rules para at least tuloy-tuloy pa rin po yung motorcycle event sa ating Yes, bansa. Yan po. Well, kay Ma'am Clara naman question ko. Ma'am Clara, ito BMIC katatapos lang at finisher ka doon. Anong pakiramdam mo? Anong ma-advise mo sa kanila? Siyempre, as finisher po ng BIMC 2024, sobrang saya po. Tapos, first timer ko pa kasi. Oo. Tsaka, siyempre, parang proud ako sa sarili ko dahil ang dami kong binitbit na pangalan eh. Yes, Laging oo. nakasaksak sa isip ko
ko na kailangan ma-finish to kahit hindi ako dumating ng maaga sa finish line at Yes, least correct. nakatapos ako. Yes. Actually, ang Boss Ironman ko sa observation ko naman, hindi naman talaga siya karera. Ina-announce naman din nila yun Yes, before oo. mag-start yung take off. Bali, tamang chill ride, basta as long as kaya mo tapusin hanggang finish line. At the same time, every checkpoint po, yan, napapakita na rin natin yung ganda ng mga lugar kung Yun! saan tayo Yun nag-checkpoint. talaga yun, guys. Yun talaga yun. Opo, tsaka yung regarding po sa aksidente, talagang hindi naman po talaga maiiwasan yun. Yung nasa driver po yan talaga kung paano niya i-handle yung pagmamaneho rin niya. Tsaka kahit naman po ako, like for example po kahit gaano kaingat, kung yung kasalubong ko naman medyo, Alam mo na. oo, ganun, wala tayong magagawa doon. Yun po. So, ito naman kay Sir Boyet. Sir Boyet, Yes. ano ang pananaw mo regarding about the issue ng BMIC? Sa akin naman yung ngayong katatapos ng BMFC, syempre, naging tayo dyan, naging audience din tayo dyan. Yes, oo. And talagang siguro, pinaka-number one nilang dyan, gawin. Talagang committed din yung mga local, yung mga dadaanan pa lang. Yes, correct. Dapat Kasi naman. ako mismo sa Dagupan, nakita ko na kulang sa visibility ng mga local, Parang So, kailangan pa rin talaga na mayroong nagmamando, mayroong talaga. So, dapat talaga, itong dinadaanan is more completely coordinated with the municipality. Saka pangalawa doon, siguro weeks before the event, inform yung mga residents dun sa lugar na yun. Na huwag tatawid. Na huwag tatawid, ganitong araw, ganitong Oh, yeah, pwede naman sila magpaikot ng, Yes. what do you call this, trompa? Yes. Na may mangyayaring Inform ganun lahat, dito. bawat barangay, bawat kagawad, pumunta sa bawat bahay, dadaan dito yung mga Huwag kayong masyadong, manood lang kayo. Ngayon naman, that time lang naman, kung anong oras nag-aaral. Well, actually, nung 2023 Boss Ironman, sumali din kami. Hindi naman talaga maiwasan kahit ng 2023 may aksidente, di ba? Ngayon, marami nagsasabi na siyempre hindi maiiwasan yung pedestrian public yan. Hindi natin maiiwasan yung pagtawid. Sir, ano ba ang pwede natin gawin kung Boss Ironman? Pwede ba sa racetrack? O ano? Di ba meron naman nangyari ganong endurance sa mga ibang bansa na ginagawa mismo, papalit-palit sila ng motor na tinatawag natin din sa 24-hour challenge. Yung pwede rin gano'n. Parang, or may isang is na lang na pupuntahan. Oo. Isang ikot-ikot ka naman. Yes, pero pagod yun. Yun. Kasi So, pinaka-importante naman doon yung lakas nung ginagamit ng bike or sa kaling tao. tsaka iba sir, di ba? Iba yung motor na ginagamit kaysa dun sa mga ordinaryong motor na tumatakbo dito. Actually, ang feeling kasi nila, pag pinipiga pa Sir Boyet yung motor na maliit, okay lang eh. Di ba? Pero pagka motor, feeling kasi nila, ang bilis na nun. Ano ba talaga ang nangyayari? Ano ba dapat compared to small bikes and big bikes pagka nakikita mo sa kalsada? Ano ba yan? Sa big bus kasi talaga, pag konting piga mo lang, malakas na eh. Oo. Mabilis na yung takbo mo. Kumbaga yung 100 kph, mabilis mo makuha yun eh, sa big bike. Di ba? Pero sabi ko nga, kaya siguro nagiging masyadong ano rin yung event. Kasi siyempre, lahat kasi ng mga products ng motorcycle meron tayo sa Pilipinas. Sumasali sila para i-prove din yung kanilang bikes reliable din. Kumbaga Yes, hindi lang oo. basta doon sa endurance ng tao, pati doon sa ginagamit niya. So, Ma'am, kay Ma'am Clara, anong naging preparation mo doon sa event? Paano mo nilagay yung sarili mo doon sa event? Na eto sasalihan ko, kailangan attentive ako kasi magka-drive ka na almost 24 hours. Eh. Anong preparation mo dyan? Anong ginawa mo dyan? Preparation ko po, bali kinondisyon ko lang naman po yung sarili ko. Natulog syempre ng tamang oras. Yes, yan. Tapos, ano pa ba? Kumain ng masarap. Ay, hindi po. Yan. Hindi kami kumain. Ay, kumain. Nag-fasting sila. Kasi the more kasi nakakain ka, sir, the more na aantukin ka sa biyahe. Yeah. Kaya tamang kain ka lang ng itlog, saging saba. Wow! Oo. Talagang yung pang-energize talaga yan, ha? Yun lang. Totoo ba yun? Pagka nag-endurance ka, kakain ka talaga ng chocolate. Pwede po, kasi nung last na yung Pangasinan Endurance nila, Yes, sinilihan ko yung motor naman. Mm-hmm. Talagang nakakaantok po, either chocolate
chocolate yan or chewing gum, doon ako nagigising. Kaya every time na nasa travel kami, umuuya ako ng chewing gum. Dali natin kay Sir Nardo, nangyari yan sa kanya. Sir, ang Philippine look, ito talagang hindi biro to di ba? You go around the entire Philippines, island by island. Ano ang preparation mo dyan? So, ang preparation niyan, Papa Bolt, tatlo para sa akin. Yes, oo. So, syempre, una yung motor na gagamitin mo. Yun. Prepare mo yan. Sa akin, mga 2 weeks, 3 weeks, pinaprepare ko na siya. Ganun. Tinutip ko na siya. 2 weeks, 3 weeks, oo. And then, pangalawa, yung ikaw mismo na gagamit ng Sarili motor. mo. Sarili mo, yung rider. And ang panghuli talaga, i-prepare mo yung bulsa mo. Kasi So, hindi. Magastos. Sir, i-reveal na natin magkano ginastos mo sa Philippine. Reveal natin sa kanila para yung mga nanonood nating mga motovlogger dyan o rider gusto mag-Philippine loop, ito i-ready nyo. Sir. Based on my experience, sa akin nasa 30 plus po yung nagastos ko. Yes. Kasi very short period of time lang yung kuwan 15 days ko lang siya kinuha. Wow, ang bilis nun ah. Kaya yun lang po yung nagastos ko. So the more na mas mahaba yung stint mo sa Philippine loop, mas lalaki yung gagastos mo. Oo nga no, lumalaki yung gastos no. Sa barko pa lang, nasa 2,000, 2,700. Ouch. So yung mga nagmumotor dyan na gusto mag-Philippine loop, yan. Pero meron isa tayong kaibigan, si Moto Wi-Fi. Good luck sa'yo bro. You're riding on the Philippine loop. Yan, shout out sa'yo, mabuhay ka. Ano ba mga instances na mga mangyayari na may magiging problem para alam nila ng mga nanonood? Ang na-experience ko na problem is, itong 2023, from day 1 to day 10, Vismin, inulan kami, dalawa kasi kami. Yun. Inulan kami mula dito na sa Pampanga hanggang Mindanao, hanggang nakabalik ako rito sa Binmalay, ulan pa rin siya. Grabe yun. So kasama naman na po yun, kailangan mag-prepare ka ng kapote, ganyan. Kaya talaga yung katawan mo, i-prepare mo kasi yung kasama ko saan ba dito yun? Somewhere sa Visayas is nilagnat siya and then nagpahinga kami ng isang araw. So yun yung tinatawag natin gastos. Okay, kay Ma'am Clara naman. Ma'am Clara, regarding about mga sponsors. So, sabi nila, mahirap maghanap ng sponsors. Pero ano ba ang totoo? Yung sponsors ang sisilip sa'yo o ikaw na lang sa sponsors? Actually po, yung nag-start lang po kasi yung nagkaroon ako ng sponsor. Una, tamang kwentuhan lang. Yes, opo. Hanggang sa naisip ni Sir Bob. Yes, Sir Bob. Yes po, na sige tatawagan ko sa ganito. Itatry kitang i-refer ka niya. Hanggang sa pumayag naman po si Eneos. Wow. Nag-start ako sa kanila as local brand ambassador. Hanggang sa na-formalize na po ako ng national brand ambassador. Yun guys, sa National Ambassador ng Ineos. Balakpan naman natin Ma'am Clara mo. Okay, kay Sir Boyet, ikaw naman bilang isang motovlogger. Kasi ako nakikita ko, you're on the technical side of the motorcycle. You review the motorcycle. Ano to, inaaral mo ba to? Parang mini-makina ka eh. Oo, tama ka. Yun talaga yung dapat mong gawin bago mo isalan yung isang video. So pag-aaral mo mabuti, hindi lang isang lugar yung pupuntahan mo, titignan mo. Kailangan marami kang titignan para sure na talagang 100% yung sinasabi mo tama. Yung specification ng motor. Yes, kasi bago na, marami kang viewers eh. So sa mga viewers pa lang, masasabi mo na may mas marunong pa sa'yo. Yes, so Hindi mawawala. ako naman, I never said na magaling ako. Yes. Pero the thing is, we learn every now and then. Habang tumatakbo yung vlogging natin. Yun, so balik natin kay Ma'am Clara. Ito, na-enjoy ako dito kausap eh. Ma'am Clara, batiin mo naman yung mga followers at subscriber mo na to, yung mga nanonood natin dyan sa Revac. Invite mo sila sa channel. Sa mga nanonood po ngayon ng live ng Revac, iniimbitahan ko po kayo or sa mga hindi pa po nakafollow, click nyo lang, search nyo lang po yung Clara Moto at mag-follow na po kayo. Yan ang bibigay ng mga langis. Yeah. So, Nardong Biyahero,
invite mo sila sa mga, ano ba mga upcoming events mo, pwede mo sabihin sa kanila? Mga kabiheros, mga chief, iniimbitahan ko po kayo. Ano bang event ko ngayon? Ayan, meron yata, di ba? Try kong humabol sa Partakan Festival. Yan o. Mula Pampanga hanggang Ano yun, Santa Santa Ana. Ana. Sana makahabol ako sa registration. And iniimbitahan ko po kayong i-follow yung aking page sa Facebook and subscribe sa YouTube channel. And then, pwede magpasalamat sa mga sponsors. Oo naman, siyempre. Ayun, thank you sa tiwala sa mga sponsors natin. Siyempre, andyan si CST Tires, we make tires so you can make trucks. Si Havolin, ayan, sa Havolin. Ride Strong po. Caltex shop, di ba? Abo, Caltex. Andyan din si Freedcon. Ayun, Freedcon, angat sa lahat. Maraming salamat. Sana all. Freedcon. Ayan, andyan din sa aking mga jerseys, sa apparel, andyan si Ride and Live, and dun sa gumagawa ng stickers. Sticker ko si The Riders Gallery. Maraming Si salamat. Sir Boyet naman. Sir Boyet, baka may papasalamatan ka mga sponsors mo at saka siyempre kung ano yung mga upcoming videos mo, ano upcoming events, pwede mo silang. Tapos i-like na rin yung page ni Sir Boyet ha. Yes, please like and follow my FB page, Juan Salamara, and also my YouTube channel. Again, salamat sa mga sponsor natin sa Premium Gears. Yan, Premium Gear, sila po kay Sir Para sa Alan. aking riding jersey. Yan. Plus sa ating sticker din. Sila din yung gagawa ng sticker. Sana all. Pangalawa kay Evergreen Rubber Corporation. Yan. Salamat din sa Evergreen kanila. din na Sir Olay. Tapos sa ating FKM Motorcycle Philippines, salamat po sa kanila. Unioil. Yan, Unioil kami ngayon at kami. Unioil, hello. So Unioil pala siya, magiging na tayo yan. Plus sa Bilmola helmet yan. Yan, so- paparating natin. So ano mga plans nyo after this summer for motovlogging? Sa akin naman, may mga upcoming tayo, event. Papunta tayo sa IR Magazine. Inside Racing. Yeah, Inside Racing. Abangan ako ng mga subscriber natin dyan sa Platinum Lubricants. Sir Kamba yata yun eh. Si Sir Kamba. Si Al. Month of April sa Makina Motor Show na din. Yan. Oh, magkita-kita tayo dyan sa Makina Motor Show. Last year, nandyan ako. Sagot ng FK Motorcycle saka sa Honda Philippines. Yun. Ma'am Dara, ito, anong mga upcoming events mo? Alam ko, katatapos lang ng slalom mo eh, no? Sa yan Sunday yan? po ulit. Sa Sunday ulit? Supportahan niyo ang motor. Bali sa Sunday po, meron po tayong event sa Manila sa NAU Super Sprint. And then sa next month naman po, sa April 24, meron tayong national convention ng lahat ng mga motorcycle, mga Yun, big no? bikers. Big bike sa Subic. convention. So, bigyan, di ba? Sir Nardo, mga upcoming events pa, ano pwede natin i-ano sa kanila para abangan nila. Ayun, maalala ko pala, niluluto namin yung isang endurance challenge. Yan. 1,200 kilometers in 24 hours. Old school po to. Ang title niya is T3. So, hindi muna natin i-reveal kung anong ibig sabihin ng tatlong 3 na yun. So, Pero- pagka sinabi mong old school, talagang turismo to, ano? Opo, tsaka wala po siyang mga hint. Basta doon pa lang sa mismong Old school talaga. i-discuss sa inyo sa inyong rota. Galing, Doon yung talagang walang alam. Walang alam. Yung tipong pagdating mo doon, ito ang gagawin mo. Opo. Sir, regarding naman sa mga followers natin, so marami talagang followers natin na, ito real talk to sa mga motovlogger, marami nang hihingi sa page namin na hindi namin kakilala, ng tulong. Paano mo ina-arrange to? May mga experiences na ako dyan na humihingi sila ng tulong. Kung nakakaluwag-luwag naman, nagbibigay ako. Ako din eh. Regardless, hindi ko alam kung totoo yun or hindi. Okay. Konting halaga lang naman yung mga hinihingi. Okay yun. Pagbigay naman tayo. Wag lang malaki Wag lang yung malaki, hindi natin kaya. Si Ma'am Clara, how you handle this yung mga lalo ikaw, ang dami mong followers, how do you handle this? Kasi makikita naman po yan sa mga comment sections eh. Ngayon, kapag sinabi namin na mag-PM na lang, tapos pag nakita naman po talaga namin na nagsasabi sila ng totoo na nagsisend sila ng proof na Yes, kailangan nila ng tulong. Doon Why po not? kami Why not? nagbibigay Why ng not? tulong. Diba? Pero Kasi hindi po makikita mo namin naman eh, di ba? You have to stalk the page. Yes po. Tsaka hindi naman lahat ng nanghihingi ng tulong ay makikater namin. Correct po. Opo. Kaya ganun guys, ang buong totoo niyan, hindi kami po mga motovlogger.
motovlogger. Hindi po ganun kalaki kinikita namin. Na nabubuhay lang po kami sa sarili naming pamamaraan, like pagtatrabaho namin at pagninegosyo namin. Sir Boyet, how you handle that? Ikaw, madami nagtatanong sa inyo. Sa akin talaga ang dami nagtatanong. Especially sa mga followers ko, sa mga subscriber ko sa YouTube. Yun, sa YouTube madami, no? Usually kasi sa akin technical yung yung content ko. So, nagtatanong sila sa akin paano bumili ng big bike, paano bumili ng ganito. Ang hirap yung process, no? Medyo mahirap yun, pero kagandahan lang, marami na akong connection sa mga lahat ng dealers, especially sa Wheeltech, na napaka-supportive nila, no? Yan. So, pag meron tayong mga buyer ng big bikes, Yan guys, dito lang Mabilis yan. sila, mabilis. So we'll take Big Bikes Pangasinan. Nandito lang kayo. Hanapin niyo si Sir Joel. thank you very much kay Sir Joel. Sir Joel. Siyempre, pasalamatan din natin to ating mga boss sa Wiltech. No? Nandito si boss, pasalamatan natin ang boss natin sa VP for Sales Marketing, Wiltech Group of Companies. Other than Boss Roscoe Utilio. Hi po boss. Yan. Yan. Siyempre, ang isa nating boss is our Regional Manager of Central North Luzon Big Bikes Division, no other than si Boss Philip Garcia. Boss Philip, hello po. And syempre, ang boss natin sa Calasiao, ito kaibigan ng lahat to eh. At napakagaling. Kung gusto niya talaga ng motor, punta lang kayo dito, Sir Joel Calasiao. Yan ang branch manager ng Big Bikes. Yan. From Suzuki, thank you sa makeup ko. Wiltech, thank you sa t-shirt ko. Grip store sa sapatos ko. Thank you. Yan, pinapasalamatan ko na rin si Boss Alex Go. Baka naman sa susunod yung high-cut na. Sila din. Siyempre, I would like to thank sa mga team namin, like sa Premium Gears, yan. Kay Boss Alan. Hello po, Boss Alan. Siyempre, yung mga staff na doon, si Ma'am, ano ba yung pangalan na? Yung staff natin sa Premium Gears. Si Shifter. Hello po. Ayan. Siyempre, Rep Up Moto and Charity One Riders of the Philippines. Yan. Hello po sa inyong lahat. And one shout dun sa gaganapin nating event. Naka-register na ba kayo? Naka-register na sila. Dun sa April 14, sa dadating yan. Kahit hindi mag-register yan. Pag sinabi ko dadating nga kapatid ko ngayon. Sa April 14, may gaganapin po kaming event. This is the biggest event happening. The Charity Riders of the Philippines, Charity One Riders of the Philippines, magkakaroon ng award. Itong mga award na to, ito yung awards sa mga riders natin. Na nabibigyan naman natin sila ng parangal. Yung laging na nagsa-charity. Mga kasalubong yung pagka dumadaan, nakapisyo. Di ba yung pagka nakita ka, enjoy na enjoy sila, nagbubusina sa harapan mo. Yan yung mga charity riders. Yung charity riders kasi, every Sunday, nag-gather yan. Naka-attend naman kayo. Para lang sa mga nanonood, para alam nyo lang. Mga charity riders po, hindi po yan yung mga pasikat sa kalsada. Makikita nyo lang naka-uniform yan kasi yun yung pagkakakilala nila. Pero totoo niyan, sila ay nag-ride for the charity. Hindi nyo makikita ang nagpupunta, wala na nga rides yan kasi puro charity na eh. Di ba? Yan ang nangyayari ngayon. Sila po ay paparangalan namin sa 40. At lahat ng influencers, maliit man o malaki ang kanyang page, ay paparangalan natin. I-appreciate natin ang ginagawa nila dahil sila ay nagbibigay ng kasiyahan sa atin sa social media. Yan sila Ma'am Clara, si Nardo Vera, Sir Boyet, nagpapasalamat ako sa inyo. On behalf of Rep Up Moto and Wiltech Big Bikes Pangasinan, nagpapasalamat po ako sa inyo na pumunta kayo dito para mapagkwentuhan. Kaya nga mototok ko, di ba? And nagpapasalamat ako Sir Boyet, Ma'am Clara. It's a very big honor for me and for the whole staff. Natin yung mga staff natin, natin si our director, other than, pakita kayo naman dito, bago ka, pakita ka dito, puro ka behind the scene eh. Siyempre, ang our director si RL Cruisers, Sir Renan, yan. Ang aming network engineer, yan, natin si Lucky. Yan, Lucky, pakita ka naman dito. Yan. Siyempre, ang boss natin lahat, paupuin natin lahat, Sir branch manager, Sir Joel. Halika dito, sa tanong lang kita kung ano meron ngayon sa big bikes na dadating. Events na dadating ang Wiltech, yan.
Yan. Ito si Sir Joel, no? Kung makikita nyo, yan, ang ating branch manager, the Wiltec Big Bikes Pangasinan here in Galasya. Sir Joel, ano meron sa Wiltec ngayon? Anong event na pwedeng abangan ng mga mamamayan ng Pangasinan? So actually marami tayong up and coming event ngayon, lalong-lalo na. This year yung ating 50th anniversary. Yun, 50th anniversary. Wow! Hindi ko lang po, hindi ko na po kami isa-isahin. So the whole year, every month, asahan po natin na marami po kaming nakalaan na activity at events na para po sa ating lahat. Yung pinaka-latest na event mangyayari sa Dagupan, anong tawag natin? This May 3, meron po tayong Bingo ba Judge Yan. na lalapit sa Dagupan. Nakikita niyo ba yung mga tarpaulin na nandun si Jet Li? Jet Li! Yun, taon-taon po ginagawa po yun. Then, sa Big Bikes naman, ngayong March, meron tayong mga event na naantay lang natin, ma-finalize natin. Ito rin mismo sa Wiltec, yung mga tambikes natin, Wow. mga rides natin. Yun ang gusto ko eh. So marami po tayong inaantay ngayong buwan. So, yun po, ini-invite po namin yung lahat, unang-una sa ating mga kaibigan na nanonood ngayon. So, you're very welcome to visit us here at Wiltec Big Bikes Pangasinan. Yun, no? Meron po tayong big bikes na Kawasaki and Suzuki big bikes. So, Yeah. sa lahat po na naghahanap dyan, may mga promos po tayo. So, pwede niyo po kami i-message to our page para po sa mga details. Then, or pinakamaganda nga po, sabi ko nga po, visit po kayo dito para personally makita niyo po yung ating mga big bikes. Siyempre, gaganda niyan, no? Yes, Sir Joel, dito ba sa Wiltec may mga big bikes installment din ba tayo? Kasi Yes po. Yung mga medyo nagtitipid na konti. Yun. Yes po, meron po tayo dito in-house financing. Yun. Through RBO financing. Ang bilis So, yan, andyan lang. hindi po kayo mahihirapan kasi ang office po nila ay nandito rin po mismo sa ating building. Wow! So, Galing, no? we are in the same compound as fast as 3 days lang po. Ang Pwede- bilis. pwede Guys, po 3 tayo days lang. Yan, ganun makapaglakas ng kabilis. big bike through our in-house financing. Ayan. Thank you, Sir Joel. Yes, sir. Ayan, ang aming kaibigan, branch manager here in Wiltec Big Bikes Pangasinan. So, hindi lang Pangasinan. Garasyaw branch, siya yung head dito. So, kung gusto niyo ng mga big bikes, lapitan niyo lang siya. Matutulungan kayo regarding specs at kung ano yung bagay sa inyo. Kasi di ba ang mga big bikes may mga binabagayan. Yes, sir. Yeah. So, thank you, Sir Joel. So, in behalf of Revac Moto and Wiltec Big Bikes Pangasinan, thank you very much. Ito, for exit na tayo. Sir Joel, invite niyo ulit sila to come here in Wiltec, Calasiao. Siguro po muna, I would like to take this opportunity para magpasalamat in behalf of Wiltec Group of Company. Nagpapasalamat po kami sa Revac Moto Yes. dahil napili niyo po kami para pagdausan ng inyong Mototalk. Yan, opo. So, Yan. every week na po to, every Wednesday, may mototalk po ang Yun, thank you po dahil kami po yung isa sa napili niyong pagdausan bilang Yes. venue nitong Thank ating you po. Mototalk. So, we're looking forward na mas marami pa po tayong bisita na makakasama Yun. dito. Then, thank you very much din po sa ating mga guests right na nandito po ngayon. So, Nardong Viajero, sir. Yan. Si Ma'am Clara, yan. Yan. Tingnan po natin yan. Client po natin to ng Big Bike. So, yan, lady rider din po na ang Big Bike po niya syempre galing po sa Wiltec. Yun! Yan. Right, dalawa. Oh, Pati po yung isang sasakyan po nila galing kay Wiltec. Wow, next. Si Sir Boyet. Then, si Sir Boyet, syempre, kaibigan natin yan. Na anytime, basta tinawagan ko yan. Automatic yan, everything yan. So, looking forward din kami na makakasama ko si Sir Boyet sa mga ride natin. Yan, okay. So, muli po, maraming salamat po sa inyong pagpunta po at sa lahat po ng nanonood. Maraming salamat. Lalo na po sa, syempre, sa Pasimuno. Ito, Yung direktor. Mototalk. Ayaw pakita ng direktor eh. Ayun, ang ating kaibigan, si Kuya R.L. Lucer. Sir, yan, Sir Renan. So, bigyan natin kay Sir Boyet, for the parting parts ng our pagtatapos ng ating programa. Ayun. So, Yan. salamat again sa Revac Moto, Yan. Sir RL, sa iyo, Papa Bon. Salamat sa Thank you. pag-invite. Thank you po. Pilot episode mo kami. Yes, thank you. Sa mga kasama kay Ma'am Clara at kay Sir Nardo. Salamat. Yan, okay. And sa ating idol, Sir Joel. Okay, Ma'am Clara, yan, parting words po tayo.
Una, thank you, Papa Bot, sa pag-invite Siyempre ko. naman. Tapos kay Rebak Moto, Yes. first time, kaya pasensya na. Na-enjoy mo. Opo, thank you. Magaan ka, magaan. Okay, next. And of course, maraming salamat sa pag-invite. Pilot run pa man din to. Yes, pilot. Rev Up Moto to. Kay Sir RL, Papa Bod, Sir Yes, po. Joel, Sir Boyet, Ma'am Clara. Maraming salamat po. And so shoutout lang po ako. Sige na, go. Shoutout lang po ako sa Mio Nation Pangasinan, sa HAT Pangasinan, ADB 150 Pangasinan, shoutout po, ODSS Pangasinan, and then sa Endurance Club ko po, Team Kembo, Team Solido, and TRG Endurance Team. Siyempre sa vloggers group ko yung dalawa, Team Palibot and Team De Calidad Norte. Thank you. Yes, so ikaw. Wala na bang papasalamatan, mga sponsors? Napasalamat. Ikaw, Ma'am Clara, pasalamatan mo na. Sige, pasalamatan mo yung mga sponsors mo before we go. Sayang eh. Thank you po sa lahat ng mga sponsors ko. Ineos Philippines para sa mga oils, Bosch Auto Parts Philippines para sa aking mga busina at mga gamit pang sasakyan. Yun. Kay Teco Graphics na gumagawa ng aking layout para sa sasakyan tsaka sa mga stickers. Hello po, shout out ha. Kay Premium Gears para sa aking mga jersey, cheese pat apparel designed by GPM Ballers na nagpo-provide din po ng aking mga ginagamit na damit pang vlogging. Tsaka kay Puso Pangasinan po. Puso. Puso. Yung mga truck. F-U-S-O. Puso. Tsaka kay Checkpoint Auto Care Ordaneta na lagi. Ay, inaalagaan gusto mo magpunta ng dyan. sasakyan. Alaga sa sakyan mo Yes dyan. po, super alaga ng sasakyan ko sa Okay. kanila. So well anyway, thank you very much. And yan, syempre, I would like to thank, pasalamatan natin yung ating mga sponsors. Syempre, We'll Take Big Bikes Pangasinan, headed by Sir Joel Yao. And syempre, ulitin ko Boss Rosco Odilio, sir, hello po. Yan, si Boss Philip Garcia, yan yung mga sa atin sa We'll Take Group of Companies sa Big Bike Division. And syempre, Premium Gears, yan, ang aking sponsors. Kasama ko ang aking mga kapatid sa Premium Gears. Evergreen Rubber Corporation, Power Tires, and syempre Super Tires and MSK. Kasama ko rin yung mga kapatid ko dyan. And yun, maraming salamat. And hindi mabubuo itong palabas na to kung hindi dahil dun sa aming direktor na nagtatago pa, laging behind the scene. And syempre yung sa aming technical operator, no other than Sir Lucky. Yan. And syempre, Sir Boyet, Sir Joel, Ma'am Clara, it's a great honor. And Sir Nardong Guerrero, ang aking kaibigan. Alam mo, actually, nung palabas ng laban namin sa face-off, kami dalawa lang talaga nag-uusap eh. Kinakabahan kami parehas. Ay, magagaling na lahat ng kasali doon sa face-off na yun. Well, anyway, once again, welcome to Rev Up Moto, and this is the end. And this is Papa Bolt Moto Vlog. Nagsasabi, mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Bye!